Hello kabalen, for today's video magluluto ako ng pork steak. Yan, minarinate ko na ng toyo, kalamansi, maraming bawang, tapos paminta, konting suka, konting seasonings. Yan, ibababad ng konting minuto lang, pwede na. Tapos guys, yan, piprito ko yung sibuyas para yung lasa ng sibuyas ma-adapt nung pork chop. Pag napirito, ihahango ko muna. Alisin ko muna dito sa kawali. Ayan. Ko lang ng konti. Kasi yung sibuyas pang pang garnish lang. Ayan guys. Pag nag-brown na yung sibuyas, pwede nang hihango. Ayan guys. Ayan guys. Dito ko na yung pork chop. Ayan guys, nag-brown na yung pork chop. Pwede nang ibuhos yung pinagbabaran. Yan, yung pinang-marinate. Tapos, pakuluan lang. Ng pakuluan hanggang lumitaw yung mantika niya. Tapos, pwede nang ilagay yung sibuyas sa ilagay na yung pork chop. Sibuyas. Panggusan lang yan. Mas masarap maraming sibuyas. Yan guys. Thank you for watching. Sana may natutuhan kayo sa aking video. Thank you. Ating pork steak. May YouTube channel. Halo ang nagbabaran niya. And God bless you all. Thank you guys. At pakuluan. Yan. Ang aking pork steak ala Kapampangan. Hey, sarap to. Happy cooking. Thank you guys.